love, shower out! Ayan, so good evening sa inyong lahat dyan, mga bebe loves. Ayan, magpalista na po, magpalista na ha. Okay, magpalista na po. Kung ano ang inyong mga main channel, sabihin ka agad ha. Ayan, wag nang aalis mga bebe loves ha. Huwag na pong aalis mga baby loves ha, kasi naglilista na po ako. Ayan, wag nang aalis at naglilista na po ako. Mega loud shower out sa inyong lahat dyan. Sabihin na po kaagad kung ano ang inyong mga main channel at kung ano ang inyong team. Okay. Okay. Mag-ready na po ng bagong ninja ha. Bagong ninja po ang lahat. Magbagong ninja po ang lahat. Kasi bagong ninja po ang karamihan sa atin. Para hindi naman po ano ha. Para hindi naman po, ano ba tawag doon? Para patas po sa iba ha. Ayan, mag-shout out, Tadsmania. Mania. Hits. Ayan, nakalista na po. Tadsmania hits. Salam. Okay, nakalista na Tadsmania ha. Chanda Signar, may loud shower out. Ayan, nakalista na. Ready na ang inyong mga bagong ninja dyan ha. Ayan. Second Tamsakdan House, Tadsmania hits. Okay, noted po. Palista po. Lelianeta. Okay, nandito na po. Lelianeta. Okay, nakalista na po. Team Melag. Ayan, very good naman at nagsasabi ka agad kung anong team sila na. Marjorie Cabigon Host. Okay, nakalista na rin. Marjorie. Ano daw? Wait lang ha. Marjorie Cabigon. Okay. Anong team ka, baby loves, Marjorie? Marjorie, anong team ka ulit po? Ayan, nakalista na rin. Joey. Bodoso. Channel. Ayan, baby ko yan. Loyal ko yan. Ayan, nakalista na rin po. Okay, mag-ready na po ng bagong ninjas, ha? Bagong ninjas po tayo. Jan Arroyo, ano po ang iyong main channel, Jan Arroyo? Baby loves, Jan Arroyo, ano po ang iyong main channel? Boydex TV. Okay, nakalista na rin po, Boydex. Ayan. Jan Arroyo, palista po main channel, Jan Arroyo, Katropang Vlogger Team, Happy Pills. Okay, noted po. Main channels, Jan, ano ba? Alin yung totoong ipapalipad natin po? Dalawang channel ba to? Kasi main channels ang sabi mo. Jan Arroyo. Okay, nakalista na po. Katropang or sadyang mahaba lang talaga. Vlogger. Okay, nakalista na. Happy. Yes. Yan, nakalista na. Sino pa po? Mag-ready na po ng bagong ninja. Sa mga lumang ninja po dyan, para hindi naman po
Para patas naman sa mga kasama niyong bagong ninjas, magbagong ninjas po tayo, ha? Okay, nakalista na dito, ha? Okay. Ayan. Sino pa? Huwag nang mahiya-hiya at magpalista na po. SJ's Highlights. Ano po ang iyong main channel? Paasa ka? Ano ang iyong main channel? Grabe naman, makapaasa ka. Ride Out Pub. Ayan, nakalista na. Nakalista na. Ride Out Pub. Ayan, ang dami ng points ni Bebe Loves Ride Out Pub. Marjorie Cabigon, mag-message po sa akin, Bebe Loves, kung wala kang team, ha. Mag-message ka po sa akin. Huwag kang mahiya-hiya na mag-message sa akin, ha. Kung ano ang iyong main channel, sabihin ka agad. Ayan, sa mga walang team dyan, mag-message na po sa akin. Okay? Sabihin ka agad po kung ano kayong team, ha. Galing, ha. Okay, nandito na si Myling. Ayan. SJ Highlights, yan po ba ang iyong main channel? Anong team ka po, SJ? SJ's Highlight. Yan po ba ang iyong main channel? At anong team ka po? Not really. Yeah, I put it there. Okay. Highlights, SJ. Okay, SJ. Iron Castino Vlogs. Okay. Anong team ka po, Iron Castino Vlog. Okay, nakalista na. Sabihin po kaagad ninyo kung anong team kayo, ha. Para mabilisan po yung paglista ko. Please. Myling Girling. Okay, nakalista na Myling Girling. Ayan. Laylian Neta. Okay, nakalista na si Laylian Neta, ha. Mega love shout out, Mami Ling. Good evening po. Laylian Neta. Nasa na ba yun? Okay, Team Melag. Team Ewan. Mega love shout out, Daddy J. Walang ka-teams. Sino ang walang ka-teams? Nako naman yan. Marjorie Cabigon, nag-message na sa akin, ha, Bebe Loves. Buludoys TV. Okay, anong team ka po, Buludoy? Baludoy pala ba? Ludoys TV. Anong team ka po, Baludoys, Bebe Loves? Sabihin ka agad po kung anong team ka po. Baludoys TV. Ayan. Nakalista na po. Nakalista na. Jan Arroyo, nakalista na rin po. Myling Girling. Ayan. Bagong-bago ang ninja. Ayan. Diba? Ang galing. Ayan. Jigs TV. Andyan na rin ang asawa niya. Jigs TV. Ayan. Ayan, yung mag-asawa ko talaga. Yung mag-asawa ko, pwede na tong pwede na tong pang celebrity couple. Kasi hindi talaga to sila naghihiwalay, promise. Naghiwalay na kami ng ex ko, sila hindi pa rin. Andyan, magkasama pa rin nakikipagdikitan. Kung nasaan ang commander na, andyan din ang ano niya. Oh my God, the teacher. Yeah. Kung nasaan ang commander na, andyan din ang lieutenant. Diba? Okay. Sino pa? SJ. Team Alboy. SJ. Alboy. Okay, nakalista na po. Iron, Team Alboy. Okay. Alboy. Ayan, nakalista na.
Ayan, Buludoys, wala pa ako team. Mag-message ka agad sa akin yan. Ako naman yan. Mabilisan tayo dyan kasi baka masulot na naman na. Ako naman yan. Mag-message na po sa akin ang walang team, ha? Pag wala po kayong team, ay mag-message kayo sa akin para hindi na masulot ka. Sarap sinabi. Sino ka mas sarap na? Okay. Bolodoy, mag-message sa akin, Baby Loves. Nandyan ang ating, ano ha, yung ating FB. Okay? Naandyan yung FB ko po, Bolodoy. Bolodoy. Team Alboy, Dayaan, Iron, Castillo. Okay, nakalista na po ha. Soon, Loyal. Okay, nakalista na. Bye-bye. You take care. Okay, magpalista na po mga Baby Loves. Ayan, magpalista na at mag-message sa akin ang mga walang team ha. Okay? Okay, nakalista na po, Joey Bodoso. Magpalit na po ng ninja ha, na pangdikit. Magpalit na po ng ninja na pangdikit, okay? Hey, ito na naman tayo. Hi. Happy bike, happy life. Hello, mag-love shower out. Ano ang iyong main channel, Baby Loves? Walang team, grabe si Daddy J. Tinutuyaan ako ng Daddy J ko. Wala daw akong team, iniiwan daw ako, sinusulot. Ay, nako naman. Ayan, magsabi na. Ayun, J. Grenet. Diba, nandyan ang bebe ko. Bebe ko, si Kulot. J. Green 16. Hindi ko po talaga alam kung bakit J. Greenit yung tawag ko sa'yo. Pero basta, J. Green talaga yung totoong main channel mo. Basta lagi ko na lang J. Greenit yung nami-mention ko sa pangalan mo. Team Pacquiao Idol. Oh my goodness, sana all my Team Pacquiao. Okay, lalagyan ko ng juwaket yung mga loyals natin dyan na nakabisita ha. Lagi lang sila dito kaya lalagyan natin sila ng mga juwaket. Oh my God. Bolodoy sa mag-message sa akin, bebe. Inaantay ko ang iyong message. Okay, magsimula na po tayo ha. Okay, magsisimula na po tayo. Sasabihin ko na ang ating mechanics. Hindi tayo magtatagal ha. Kailangan ay mag-ipon kayo ng mahaba at maraming tubig dyan ng mahabang hininga at maraming tubig sa tabi nyo. Itabi nyo na rin ang arinola nyo kasi hindi po tayo hindi po tayo nagpapaantok dito kundi mabilisan tayo dito. Bogski, hello, Kuya Bogs. Kuya Bogs. Ayan. Kuya Bogs TV. Ayan, nakalista na si Kuya Bogs. No, non-drop. Okay, non-drop si Kuya Bogs. Ayan. Okay, mag-message kayo sa akin ha. Baka sakali naman ay mapasok ko kayo sa aking team nang hindi na kayo masulot ng iba, ha? Paano po magpalit ng ninja kasi nakalimutan ko pin ko. Ganito po yan. Magpapalit kayo ng ninja, ganito po yan. Nakikita niyo po ba? Mga kalokohan ko. Ayan po. Pipindutin niyo po yung inyong main channel. Ayan, main channel nyo po yung nandito sa dulo, di ba? Pipindutin nyo po yan, lalabas po yan. At meron pong arrow sa dulo. Meron pong arrow na makikita sa dulo. I-click nyo po yan, lalabas ang lahat ng mga ninjas ninyo. Lahat ng ninja nyo po lalabas dyan.
I-click nyo lang kung saan yung gagamitin nyo. Okay? Or kung hindi nyo pa na-add yung bagong ninja nyo, ay i-add nyo lang. Meron siyang add. Ayan o, add. Meron siyang, ay kabayo ni Imang. Meron siyang plus sign. Kung hindi nyo pa na-add yung bagong ninja nyo, yan yung pipindutin nyo. At saka ilalagin nyo lang ang bagong ninjas ninyo. Ayan, gaganyan siya. Ayan, may verification code pa yan. Ayan, okay na po ba? Magpapalit kayo ng ninja, ganun lang po ha. Okay na po ba? Okay. Magsimula na tayo ha. Magpalit na kayo ng ninja sa mga luma dyan. Please po. Para bago tayong lahat na dikit. Okay? Ayan. Mag-ready na ng mahaba at malalim na hininga. Okay. Good evening sa inyong lahat. Ako po ang inyong host for tonight, Biyaherang Ilongga under Ruby Hits. Okay? Na team. At ako lang po na host ang maglalapag ng inyong mga channel. Every time po na may nilalapag po akong channel or link, ay pupuntahan nyo po ito, panonoorin ng 1 minuto. Okay? 1 minuto. And mag-comment po kayo kung ano ang inyong napanood or narinig sa video niya. Okay? Kung ano ang inyong narinig at napanood sa video niya. Yun po ang i-comment nyo. Walang kahit anong hindi po related. Okay? And then, magdugtong po ng Biyaherang Ilongga sa dulo ng comment. After nyo magdugtong ng Biyaherang Ilongga sa comment, ay mag-like and subscribe, bell all po. Bubulungan ko po kayo. Mag-like and subscribe, bell all. Okay? After nyo mag-like and subscribe bell all, balik po kayo sa akin and sabihin kung sino ang inyong pinuntahan. Dugtungan po ng B kung bagong dikit, dugtungan ng I kung lumang dikit. Okay po ba? Hindi pa po tayo naglalagin. Wait lang. Okay? Kung nagets nyo po ang mechanics natin, sabihin na po ang biyaherang kulot. Lahat po ha ng link na ating nilalapag, pupuntahan nyo po at manunood kayo, magko-comment and mag-like and subscribe bell all. Ang sino man po na mag-skip ng link at hindi dumikit ay hindi ko rin ilalapag, okay? Hi, nag-loud shower out! Team Umay, Tamsak Raid. Thank you naman. Thank you. Pakiclick naman ang ating like button dyan, mga baby loves. Ayan, pakiclick naman ang ating like button. Like muna tayo dyan, mga baby loves. Jebs 18. Thank you, Kuya Umay. Baby loves, Jake Cutie forever. Thank you. Bakit ba Umay? Hindi naman ako nauumay sa'yo. Bakit umay? Hindi ako nauumay sa'yo, promise. Maya ay, konti na nga lang, konting-konti na lang, mai-inlove na ako. Oh, ayan. Ayan ha. Naandyan po ang ating mechanics, nilalapag ko po. Pakibasa po ha, mga baby loves. Pakibasa naman ang ating mechanics, okay? Para hindi nyo po makalimutan. Thank you sa mga nag-thumbs up, sa mga nag-like dyan, nagdut-dut ng aking like button. Okay? Sa mga nagdut-dut po ng aking like button, thank you naman sa inyong lahat, mga baby loves. Thank you. Okay, sabihin lang po kung ano ang inyong main channel at anong team kayo galing. Okay? Para malista ko po kayo. Buludays, hindi pa po ako nakapag-log-in. Wait lang. Okay? Ka-attendance po. Mario Jose, ano ang iyong main channel po? Ano ang iyong main channel, Mario Jose? Mario Jose, ano po ang iyong main channel? Mario Jose. At anong team ka po?
Anong team ka po, Bebe Loves? Mario Jose? Mario Jose. Dali na po, dali na para makapaglapag na po ako. Okay? Mario Jose, sabihin na po kaagad ang iyong main channel nang makapaglapag na po tayo, ha? Bakit hindi ka makapag-login? Hindi pa ako naglalapag. Bumili ako ng SIM, baka bukas may 10 akong bago. Wow naman, sana all. Ayan, mag-PM sa akin ng mga walang ano ha, walang team, okay? Magsisimula na po ako. Bolodoys, nakalista ka po. Bolodoys, nakalista ka po, Bebe Loves. At heto na po ang ating unang lapag. Okay, i-like nyo po ha. I-like nyo po. I-like nyo po ang mga video na ating nilalapag. I-subscribe, bell all. Magko-comment po kayo ha. Manonood. Hindi po pwedeng basta na lang kayong basta na lang kayong punta at iiwan ka agad. Katulad ng kilala ko. Pinaasa lang ako at iniwan ka agad. Ganun. I-like po, i-like. Ayan, puntahan na. Bolodoys, kasali ka po. Puntahan na yan, puntahan. Ayan, puntahan na po yan, puntahan. Puntahan. Magpalit po ng bagong ninja. Magpalit na po ng bagong ninja. Okay, magpalit na ng bagong ninja ha. Okay, next tayo, next. Okay, next tayo, next. Inuulit ko po ha. Palista, Ian Salmar. Noted na yan, bebe. Ian Salmar TV. Noted na yan. Oh, bakit nakahubad ka? Okay, dito tayo next. Okay. Lablabin nyo po. Ang hindi ko po nakikita sa comment section ay hindi ko po mailalapag ha. Chris Banay, ano ang iyong main channel, Bebe Loves? Chris Banay, ano ang iyong main channel, bebe? Chris Banay, ano ang iyong main channel at ano po ang iyong team? Anong team ka po? Chris Banay, anong team ka po, Bebe Loves? Bebe, anong team ka po, Bebe Loves? Chris Banay, pinapanawagan ko po dyan si Chris Banay kung kung sakali ay naririnig mo po ako, no? Ano po ang iyong team? Okay, next na tayo dyan. Dapat po mabilis kayo ha. Ayan, Nika Fernandez. Megalod shower out. Ayan, nakalista na si Nika.
Team BBM ko, okay na po ba yan? Matatawag na po ba ninja yan? Team BBM, ayan, nandito. Ano ang inyong main channel, Team BBM? Team BBM, ano ang iyong main channel, bebe? Bebe Labs, ano ang iyong main channel? Bebe Labs, Team BBM, ano ang iyong main channel? Bebe, Bebe Labs, ano ang iyong main channel, Bebe Labs? Okay, tatamsak tayo dito, babalik tayo kay kanino nga? Sino yung kanina? Yung nagtamsak sa atin? Okay, wait lang ha. Wait lang. Natamsak muna tayo dito. Agoy na wala. Okay, tatamsak muna tayo ha. Dito tayo sa Team Umay. Okay, wait lang ha. Tatamsak muna tayo. Tamsak tayo. Lablabin natin to. Tusok. Okay, tusok. From Team Biyaherang Ilongga. Tusok sa puso ni host. From Team Biyaherang Ilongga. Okay, tusok sa puso from Team Biyaherang Ilongga. Yan, puntahan na po yan, puntahan. Yan, puntahan na po mga baby loves, puntahan. Chris Banay, ako po yan, Madam Joey. Okay. Very good. Bagong ninja. Ayan, very good, Chris Banay. Kala ko naman yun yung ano ko eh. Ayan, puntahan natin yan, i-raid muna natin yan, ha? I-raid natin yan, i-raid. Okay, tusukin. Tusukin, iparamdam muna ang inyong pagmamahal dyan. Ayan, tusukin muna yan. Okay, next tayo, Dito tayo. Okay, dito tayo. Pa-like ha. Paki-like po. Paki-like. Ayan, paki-like po. Okay, next tayo. Okay, next tayo. Okay, next. Nawawala na naman sila. Ay, nako, sabi ko sa inyo. Sabi ko wala pong mawawala. Ayan, puntahan po mga bebe loves, ha. Yung mga nawawala dyan, hindi na natin ilalapag, ha. Dumikit po. Kita nyo na may nakikita akong eye. Dapat po kasi diyan lahat kung bagong dikit kayo, ha. Okay, next na tayo,
Okay, next tayo, next. Leia Macbeth. Okay, next tayo, next. Mabilisan po tayo dito, kaya dapat ay mabilis din po ang inyong mga kamay at mga imahinasyon at ang inyong mga ano. Dapat po mabilis din po kayong mag-ano. Dapat mabilis kayong makagets kung ano ang nasasabi sa video or anong naririnig. Okay, dito tayo. Next tayo. Okay, next na. Finger is the key. Okay? Ang mga nakikita ko lang pong nagko-comment at dumidikit ang aking ilalapag. Okay? Ang mga nakikita ko lang dumidikit at nagbabakas or nagko-comment ang ating ilalapag. Habol to the max ako to. Habol kayo ng habol mga bebe ha. Magro-roll call ako maya-maya. Pag wala na dyan, tatanggalin ko na yung mga lista nyo. Okay? Pag wala na dyan, tatanggalin na natin yan. Okay, dito tayo. Tatamsak tayo dito. Merry Christmas ang sasabihin na. Ay, hindi pala. Happy birthday tayo dito. Happy birthday ha ang sasabihin. From Team Biyaherang Ilongga. Okay? Ito yung sasabihin nyo po. Happy birthday from Team Biyaherang Ilongga. Okay? Ayan. Kulitin natin si host. Kulitin. Hi, Mega Love. Shower out. Bebe Loves Ate Anis. Ayan. Meron ka ng juwaket. Bakit nga ba wala kang juwaket? Ano naman yan? Ayan. Meron ka ng juwaket Ate Anis. Mega Love. Shower out sa'yo dyan. Joyce Bognadon, Tamsak Danhos, padaan lang po, tambay saglit. May glad shower out sa'yo dyan, Bebe Loves. Patusok naman ang ating like button. Ayan, tusukin mo naman ako. Ah? Tusukin mo naman ako, Bebe Loves. Tusok-tusok naman tayo dyan. Okay? Okay, next tayo, next. Mag-happy birthday tayo ha. Mag-happy birthday. Happy birthday ha. Happy birthday from Team Biyaherang Ilongga. Okay? Dito tayo next. Ayan, puntahan na yan. Gwapa si ma'am. Oh, ay nako naman yan. Yan na into. Gid ko bala ni ate, Bot na lang gid ya, Totoo ba? Maganda talaga po. Totoo ba? Totoo ba? Maganda po. Okay. Ma'am, saan ka po? Work. Ganda po kasi uniform nyo. Okay, nandito ako ngayon sa kung saan ang lahat ay tumatakbo kung tinatawag ng kalikasan. Okay, next tayo, next. Ayan, lablabin po natin ito. Lablabin po natin ito ha. Kasi palagi po itong tinatawag ng kalikasan. Pag ito kasi tinatawag ng kalikasan, galit na galit ito.
Kaya iparamdam natin yung kanyang ano. Happy birthday tayo sa kanya ha. Happy birthday from Biyaherang Elonga, Papa J. Ayan, dito tayo. Ay, kabayo ni Ima. Huwag ganon. Happy birthday from Biyaherang Elonga. Okay? Next tayo dyan. Next na tayo dyan. Hi, Megalod Shower at Jolini. Ayan, o, diba? Nandyan ang Bebe Loves natin, Jolini. Another point. Ayan, wala pang absent si Jolini. Lagot na kayo. Meron na yatang mananalo sa ating 100 sub and 100 watch hour. O, diba? Kaya magsipag. Kagabi sabi niya, tagatali siya camel, Ma'am Anes. Oo, tagatali ako ng camel. Oo, Ate Anes, yan po ang aking trabaho dito. Okay? At saka tour guide na din. Paano nyo nalaman? Paano nyo nalaman? Ang kulit-kulit lang. Tapos nag-sideline siya tour guide. O, di ba? O, di ba? Walang tulugan pag nasa aking LS kayo. Kaya heto na. Nakahinga na ba kayo? Humihinga pa ba kayo? Heto na. Happy. Ay, ito na lang. Happy Valentine's Day. From Biyaherang Elonga. Happy Valentine's ang sasabihin nyo sa kay host ha. Kukulitin natin si host. Okay? Kukulitin natin si host. Kasi patulog na siya eh. Patulog na siya. Kaya kulitin natin yan. Kulitin nyo yan, kulitin. Nang hindi makatulog. Kayo nga, hindi nakakatulog pag nasa LS ko kayo. Siya pa kaya, na-host siya. Kulitin natin, kulitin. Turagsay Ninja, hello, Megalod Shower out. Ano ang iyong main channel? Para malista ko na kaagad, Turagsay. Turagsay, taga-diin ka lang ga, Biyaherang Elonga. Ay, nako naman yan, taga-planetang sawi po tayo. Turagsay, ano ang iyong main channel? Dali na. Nang makahabol ka na sa pagdikit. Turagsay, bebe lang. Turagsoy. Turagsoy, nawala ka kagabi. Nako naman yan. Dali na, bebe. Turagsoy vlog, yan po ba ang main channel mo? Hi, Megalod Shower up. Kalbo ako, earning niya. Ayan. Okay, next na tayo dyan. Okay? Humihinga pa ba kayo? Ara na lang ga. Ano ang iyong main channel, Bebe Loves Turagsoy? Bebe Loves Turagsoy. Inom to ba laloy? Dili ko mo inom. Tuba pait aslong. Okay, ano ang iyong main channel? Dali na kaagad, wag nang mahiya. Heto na naman tayo. Okay, gora. Gora na. Ayan, puntahan na yan. Eros Pobreng OFW, okay? Nakalista na po. Nakalista na. Eros Pobreng
OFW. Ayan. Anong team ka, Eros? Hi, mag-love shower out. Kuya Jude, Kuya Jude, Kuya Jude. Ayan, pakiclick naman ang ating like button mga bebe. Ayan, pakiclick ang ating like button. Thank you, thank you. Durug-durugin nyo naman ang ating like button. Pakidurog ng ating like button. Ayan, dali na mga baby loves. Pakidurog naman yan. Durug-durugin nyo. Nasasarapan ako pag dinudurog yan. Totoo. Sarap na sarap ako pag dinudurog yan. Kaya durug-durugin nyo naman ang aking like button mga baby loves. Dali. Durugin nyo pa. Sige pa. Sige. Durog pa. Konti na lang. Ay, nawala na sila. Hindi man lang hindi man lang ako nag-enjoy doon. Ano ba yan? Alam niyo bang gustong-gusto ko yung durog na durog yung like button ko? Thank you, Kuya Jad. Okay. Okay, kabayo ni Imang. Ay, my goodness. Naman yan. Eto na. Durug-durugin nyo rin to ang like button nito ha. Heto talaga to. Okay? Heto talaga. Pasarap naman ang ating durog dyan, okay? Durugin ang like button. Okay, durug-durugin nyo to ha, yung like button nito ha. Tusok-tusokin yung mga bebe loves. Pakiusap naman. Lablabin nyo yan. Ayan. Thank you dyan sa pagtamsak. Alam nyo yung iba, pag nagsasabing tamsakan, tamsak lang. Nagsasabi lang ng tamsak. Hindi naman dinudurog talaga yung like button. Ba't ganun? Padurog naman. Dinurog ko. May nagpiswit. Ano ang nagpiswit? Ay, nako naman yan. Ano ang nagpiswit? Okay, next na tayo dyan. Next na tayo. Heto na. Huminga na kayo ng malalim. Okay? Kabayo ni Imang. Ano ba yan? Okay, gusto ko pong maramdaman ang ating pagmamahal ha. Okay, dito tayo. Dito tayo. Oh my goodness, kabayo ni Imang na naman tayo. Iba yung napindot ko. Ay, nako naman yung kamay ko talaga. Mahilig dumutdot kung saan-saan. Okay, next tayo. Biyahe tayo. Biyaheng langit. Heto na. Ayan. Nadadapa talaga internet connection ko lang ya, PLDT. Wala akong kinalaman sa PLDT na yan, ha. Bakit ganyan siya? Hi, Megalod Shower at lakwat siya ni Bryce. Good evening. Ayan, salamat naman sa iyong pagbisita dyan. Jeffrey Cabalog, Megalod Shower at. Ayan, next tayo, next. Ay, nako naman yan. Nag-give up yung aking cellphone. Ako hindi. Nag-e-enjoy pa ako. Yung cellphone ko hindi na. Kailangan na daw ng bago. Bago pa nga lang to 1 year pa lang. Ay, wala pang 1 year. 6 months. To be exact. 6 months and 3 hours. Alam nyo ba kung gaano nakatagal ang mga cellphone nyo? Ako, alam ko kasi, 6 months and 3 hours na ngayon. Kaya, diba? Okay, dito tayo.
Okay, dito tayo. Happy birthday from Biyaherang Ilongga. O, yan. Durog na durog na. Oh my goodness. 3 years at kalahati. O, di ba? Meron kayong alam na? May pinapanood ka kasi na bawal. Ano kaya yon? Ano kaya yon? Ay, kakambingan dan. Ano kaya yon? Okay, next tayo. 4 years na phone ko. Alo, grabe yung tagal naman nun. Buti pa yung cellphone nyo, nagtagal kayo. Yung ex mo, wala na. Ay, nako naman yan. Yung cellphone mo, mas matagal pa kesa sa relasyon nyo. Ganon. Okay, next tayo, next. Okay, next na tayo, next. Okay. Nag-uulan dito at nag-uumapaw, kaya pumunta kayo dito, ha? Hindi niya kayo lulunurin. Rain tayo, rain. Hi, Sibika! Nag-love shower out. Ayan. Puntahan nyo na yan, mga bebe loves. Ayan. Rain on tayo, rain on. Yung iba, hindi ko nakikitang nagko-comment. Mag-comment po. Mag-comment po. Mag-comment, mag-comment, mag-comment. Okay, next tayo, next. Hi there, sticker. Ayan, next tayo, next. Dito na tayo, lablabin natin to. Lablabin natin to, lablabin, okay? Ano, humihinga pa ba kayo dyan? Humihinga pa ba? Bilisan nyo! In Bali, Doms, 29. Tamsak, Ma'am Biyahera, JQ Tito. Oh my gosh! Ayan, lalagyan kita kaagad-agad ng brief. Bagong bili. Bagong bili, pero nagamit na. Ipapasuot natin sa'yo yan. Ayan na, JQ Baby Loves. Naka-brief ka na dyan. Bakit kasi hindi ka nagbi-brief pag pumupunta sa akin? Bayan, good night sa'yo, host. Nanilip lang. Sana all nanilip. Good afternoon. Magalang shower out. Ano daw, future wife. Ayan. Hala, ukay-ukay na. Okay. Magla-log-in 1 na po ako. Okay, magpapapresent po ako sa inyong lahat. Kailangan po ay naandyan kayo. Okay? Pag tinawag ko ang pangalan nyo, ay mag-present po kayo. Okay? Magsisimula na po akong magtawag ng pangalan. Kailangan ay naandyan kayo. Mag-present kapag tinawag ang pangalan. Huminga muna kayo ng malalim. Okay, huminga muna ng malalim. Bibigyan ko kayo ng maiksing panahon para uminom ng tubig. Okay, inom muna kayo ng tubig. Inom ng tubig. Magro-roll call na ako. Tadsmania, mag-present po. Tadsmania hits. Tadsmania hits, mag-present po. Chanda Signar, mag-present po. Mag-present na yan. Dali, mga baby loves. Okay, mag-present na po. Mag-present. Leilianeta, naandyan ba? Leilianeta. Leilianeta. Marjorie Cabigon.
Marjorie Cabigon. Dali na po. Ayan. Si Leilianeta, naandyan ba? Naandyan ba? Leilianeta, naandyan ba? Nang makapagsimula na akong mag-drop sa inyo nang hindi kayo makatulog, okay? Dali na, dali na. Leilianeta, nang matanggal ko na po yung wala na. Okay, naandyan sila, naandyan. Okay, Joey Bodoso Channel and Boydex TV. Joey Bodoso Channel and Boydex TV. Joey Bodoso Channel and Boydex TV. Mag-present po. Mag-present na po. Jan Arroyo, Katropang Vlogger. Jan Arroyo, Katropang Vlogger. Jan Arroyo, Katropang Vlogger. Ride out. Ride out. Ride out. Dito ako harang di makapresent. SJ Highlight. SJ Highlight. Naandyan ba? SJ Highlight. SJ Highlight. Iron Castino Vlog. Iron Castino Vlog and SJ Highlight. Iron. Ayan siya. SJ Highlight. Wala na ba? My Lingerling. My Lingerling. My Lingerling. Buludoy. Buludoy's TV. Buludoy's TV. SJ Highlights na wala na po ba? Wala na si SJ Highlights? Pag hindi nag-present si SJ Highlight, tanggalin ko na lang to ha, bebe lahat. Naandyan pa ba? Buludoy's TV, Jigs TV. Buludoy's TV, Jigs TV. Mag-present po, mag-present. Dali, dali, dali na makapagsimula na tayo. Buludoy's TV, Jigs TV. Okay, nandyan si Jigs. Green 16, J Green 16, J Green 16. Kuya Bogski TV, Kuya Bogski TV. J Green 16. Ayan, naandyan siya. Mario Jose, nawala si Mario Jose. Okay, nawala si Mario. Ian Salmar. Ian Salmar, Chris Banay. Ian Salmar, Chris Banay. Ay, si Chris Banay, si ano pala yan? Si Joey Bodoso. Ayan. Chris Banay. Ay, Chris Banay. Joey Bodoso na andyan pa ba, Bebe Loves? Joey Bodoso na andyan pa po ba? Naandyan pa ba? Joey Bodoso. Mika Fernandez. Mika Fernandez. Para po ano ko kung mga wala na sila dito ha. Jolini Vlogs. Jolini Vlogs. Eros Pobreng OFW. Eros Pobreng OFW. Ayan. Dali po, dali po. Jolini Vlogs. Eros Pobreng OFW. Dali, dali, dali. Mag-present na nang makapagsimula tayo. Okay, unang lapag ako, Tadsmania. Tadsmania hits. Huminga ng malalim, huminga ng malalim. Mabilisan lang tayo. Mabilisan. Okay, Tads tayo, Tads. Nawala na ba si Eros Pobreng Vlog? Ay, Eros Pobreng OFW? Nawala na ba si Eros? Si Turagsoy yun siya kanina. Si Turagsoy siya kanina. Eros, naandyan pa ba? Okay, Tads tayo, Tads. Sa mga wala na po dyan, hindi ko po mailalapag ha. O sa mga pawala-wala. Sa mga pawala-wala po dyan, hindi ko na mailalapag ha. Ayan. Next tayo ay Tadsmania tayo. Tadsmania. Tadsmania na yan. Mabilisan tayo dito. Dali na po. Dali na. Puntahan ka agad. Tusok-tusukin agad ha. Panoorin at mag-comment po. Chanda Signar tayo next. Chanda Signar.
Okay, Chanda signal tayo next. Okay, dito tayo mag-happy birthday muna sa mga naandyan lang. Thank you very much, host. You're welcome, very love. Ayan, puntahan na kaagad, puntahan. Wag nang tumambay. Wag nang tumambay, puntahan agad dyan. Ayan, puntahan na po, puntahan. Ayan, next tayo, next, Chanda Signal. Next tayo, next, Chanda Signal tayo. Heto na siya. Oo, magaling din siya kumanta. Oo. Sariling ano niya pa yan. Chanda tayo, next, Chanda. Kabayo ni Imam. Heto na naman siya. Ay, nako. Ay, nako. Hindi na naman mapindot yung cellphone ko. Ayan, wait lang. Saglit lang. Okay, next tayo, next. O, diba? Nawala na. Nawala na yung ano ng cellphone ko. Bili bago. Kita mo na, kaloka talagang cellphone na to. Oo. Pag ako lang talaga, hindi kayo makakahinga pag ako lang talaga. Okay, next kayo, next. Dali na. Dali na kasi, dali na. Naglo-load kasi yung mga yung mga sinearch ko. Naglo-load kasi yung mga sinearch ko kaya hindi ako makapindot. Ano ba yan? Ano ba yan? Wag aalis wag aalis. Meron tayong pinatamsakan dyan. Meron tayong pinatamsakan, unahin na po yan. Paasar na nga. Dali na. Dali na nga. Ay. Sarap itapon. Ay, ano ba yan? Saglit lang. Tinapon ko muna at niloblob sa sa tubig. Chanda tayo, chanda. Ito na, okay na ulit siya. Kadung ko, dibong. Kaloka. 220. Okay, chanda tayo. Next chanda. Ito na. Pag ito talaga. Okay, chanda. Pag ito talaga nagloloko, ay tapon ko na talaga to. Nasobrahan lang yan sa tusok-tusok daw. Parehas tipi natin, Los. Diba?
Nakaka-relate na rin kayo. Puntahan na po. Tsanda na tayo. Puntahan na tsanda na tayo, ha? Tsanda na tsanda. Tsanda. Ayan, sa mga walang team, mag-message na po sa akin. Okay, Leilianeta. Next natin, Leilianeta. Leilianeta. Puntahan po, puntahan mga bebe-love. 421, Leilianeta. Okay, dito na tayo. Lay na tayo. Lay. Ayan, lay tayo. Lay. Puntahan na yan. Lay. After kay Lay, punta tayo kay Marjorie. Kabigon. Marjorie tayo next. Marjorie tayo next. Puntahan na yan si Lay. Puntahan si Lay. 7:51. Okay, puntahan na puntahan, mga baby love. Ayan. Next tayo, next. Marjorie. Heto na, heto na. Rumaragasa na sila. Puntahan. Eto, dito tayo. Dito tayo. Punta. Ayan. Next natin, Marjorie. Ayan. Wala pong mawawala after kumailapag, ha? Joey Bodoso tayo next. Joey Bodoso channel. 15 subscribers. Ayan. Okay, Joey na tayo. Joey. Next kay Marjorie. Puntahan si Marjorie. Okay? Ayan na, rumaragasa na tayo. Kailangan, mabilis na ang hininga nyo. Ayan. Habol ng habol. Bawal po ang copy-paste, ha? Bawal po ang copy-pasted na comments, okay? Magiging spam yan pag copy-pasted. Ayan na, takbo na mga lord. Diba, sabi ko sa inyo. Ayan, takbo, dali. Takbo ka agad, takbo, dali. Next natin. Okay? Ayan na. Rumaragasa na naman tayo dyan. Dali. Hindi tayo aabutin ng 2 oras. Okay, next tayo. Boydex. Boydex TV tayo. O, diba si Boydex, matagal na to. Boydex TV, ito po yung aking advice sa inyo. Matagal na ang kanyang channel, pero 97 subscribers pa rin. Alam niyo po ba kung bakit? Kasi pag lagi pong main channel ang gamit ninyong dumidikit, ay hindi po yan nadikit. Okay? Hindi po yan dumidikit. Tinatanggalan po yan mas madalas ni Lolo pag lagi pong main channel ang gamit. Kaya lagi pong mag-ninja pag nakikipagdikitan. Lampas na 1 buwan yung kay Boydex, 97 subscribers pa lang. Alam niyo ba yung baby loves ko, Alger?
hindi pa nag-isang buwan yan sa akin, pero 500 plus na yung kanyang subscribers. Okay, next tayo, Boydex. Oo, mabilis na umangat ang kanyang channel. Okay, dito tayo next, dito tayo next. Pag bagong ninja kayo lagi, mabilis talaga. Jan Arroyo tayo next, Jan Arroyo. Jan Arroyo next, Jan Arroyo. Jan Arroyo, naandyan pa ba? Naandyan pa ba si Jan Arroyo? Jan Arroyo. Jan Arroyo. Katropang vlogger. Naandyan pa ba si Jan Arroyo? Bakit hindi ko makita yung kanyang channel? Jan Arroyo, bakit hindi ko po makita ang iyong main channel, Bebe Loves? Jan Arroyo, okay, next na lang muna ako ha. Pitsay sarap yan. Jan Arroyo, na andyan pa ba? Leilianeta tayo next. Ay, tapos na pala. Ride out tayo, ride out. Ride out pa. Si ride out, mabilis din umangat ang channel niya. Lalo pong bibilis ang pagtangat ng inyong channel pag nandito kayo sa aking mga Kasi, Jan Arroyo, hindi po makita ang iyong main channel, Bebe Loves. Ano po ba yung main channel mo, Bebe? Bibigyan kita ng jacket, ilapag mo po ang iyong main channel, okay? Bebe? Jan Arroyo. Ride out muna tayo, ride out. Jan Arroyo, sabihin mo po sa akin kung ready ka na ikaw ang maglapag ng Hindi siya, Bebe, lumalabas. Maraming Jan Arroyo nakapangalan. Jan, ano daw yun? Ay, kabayan ni Imang. Ay, kabayan. Sabi ko na nga ba? Jan Arroyo. Ito po ba ang sa inyo, Jan Arroyo? Jan Arroyo, ito po ba sa inyo? Huwag nyo pong itago ang subscribers ninyo, Bebe Loves. Sa inyo po ba ito, Jan Arroyo? Jan Arroyo, sa inyo po ba ito? Jan Arroyo. Dali na, Bebe Loves, sa'yo po ba ito? Hindi. Ito lang yung Jan Arroyo na nakita ko. Ilang subscribers po yon, Jan Arroyo? Ilang subscribers po yon? Daming Jan Arroyo, Bebe Loves. Ilang subscribers po yon? Ang dami-dami yung Jan Arroyo. 100? Ito po ba sa'yo to? 280 subs? Okay, hanapin natin yan. Saglit lang ha, huminga muna kayo ng malalim dyan. Ang dami-dami talagang Jan Arroyo. Payo ko sa'yo, Bebe Loves, para mabilis po hanapin ang channel mo, dugtungan mo ang iyong main channel na pangalan. Dugtungan mo siya. Like for example, Jan Arroyo TV or Jan Arroyo Journey or whatever dyan, dugtungan mo po. Para mabilis. Wala talaga. Okay, bibigyan na lang kita ng jacket, ikaw na maglapag ha. Bibigyan kita ng jacket, ikaw na maglapag ng channel mo po. Ayan, dali na po. Ikaw na maglapag, Bebe Loves. Ayan, may jacket ka na po, may jacket ka na. May jacket ka na po. Wala pa akong nilapag na Jan Arroyo. Andyan. Ayan siya.
Puntahan nyo na po, puntahan. Okay, 278. 278 si John Arroyo, ha? Oh, John Arroyo. 278. Okay. Ito pala. Okay. Next tayo, next. John Arroyo, ha? Puntahan nyo na si John. Jan, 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 Jan. Jan, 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 Jan. Jan, Jan, Jan. Ayan, puntahan po si Jan. Puntahan si Jan. Naandyan lang yan siya. Jan din lang yan siya. Didikit din sa inyo. Ayan, puntahan na yan. Next na tayo, next. SJ Highlight, wala na, no? Wala na si SJ Highlight, di ba? Iron tayo, Iron. Iron Castino. Vlog. Wala na si SJ, di ba? Wala na si SJ. Okay, si Iron tayo, Iron. Okay? Iron. Hello. 100 subscribers. Okay, next tayo. Iron tayo. Iron. Lablabin na to. Dikitan at panoorin. Magbakas po kayo, ha? Magbakas po. Magbakas, mga baby loves. Magbakas po. Bakit naka-zipper ang mouth mo? Bakit naka-zipper ang mouth mo? Bakit naka-zipper? Huwag mag-zipper ng mouth. Gusto ko yan. Gusto ko yung ano, hindi naka-zipper. Okay, next tayo. Next. Myling Gerlin. Myling, my darling, my lalab. Okay, Myling tayo. 202. O, diba? Mabilis lang kay Myling. Si Myling, nagsimula po sa akin, ano lang, mga mababa pa sa 50 subscribers. Ngayon, nasa 200 plus na siya. Okay, Myling tayo next. Myling. O, diba? Ganyan tayo dito kalakas. Malakas tayo, malakas. Myling, Myling, Myling. Ayan, di ba ang ganda tignan kapag puro bagong dikit? Pag purong-purong bagong dikit, napakagandang tignan. Okay? Ang gandang tignan ng ating buhay. Pag purong bagong dikit ang lahat. Diba? Next tayo, next. Buludoys TV tayo, Buludoys. Buludoys tayo, Buludoys. Naandyan pa ba si Buludoy? Buludoy. Buludoy. Buludoy, naandyan pa ba? Nawala na rin. Nawala ba si Buludoy? Nawala? Okay, next tayo kung wala si Buludoy, ha? Mag-present kung naandyan si Buludoy. Mag-present po. Okay? Jigs muna tayo, Jigs TV. Mag-present kung naandyan si Buludoy. Kung wala po ay si Jigs TV tayo. 30 subscribers. Ayan. Magsasaing tayo, magsasaing. Ay, lagi tayong nagsasaing. Okay, dito tayo, dito. Buludoys tayo. Ay, Buludoys. Jigs tayo, Jigs. Okay, Jigs tayo, Jigs. Dito na tayo. Tutusok-tusok tayo dito. Okay? Jigs TV. Ayan, puntahan na yan. Puntahan. Nag-love shower out sa'yo. Bebe Loves Javier. Hi, nag-love shower out. Bebe Loves Javier.
Andyan na siya, oh. Ayan, puntahan na yan, puntahan. Jigs na tayo, jigs. Puntahan si Jigs, puntahan si Jigs. J Green tayo, J Green, J Green. Okay, puntahan si J Green next. 218. Ito po, may 11 hours ago uploaded. Okay, 11 hours ago uploaded. Kaya J Green tayo next after kay Bebe Loves Jigs TV. Okay? Ayan. Lablabin po, lablabin ang isa't isa ha. Bawal-bawal po ang social distancing sa ating live stream. Okay? Bawal na bawal po. Mahigpit kong ipinagbabawal ang social distancing sa aking live stream. Kaya dumikit, dumikit, dumikit. Ayan, i-touch nyo yung kanilang like and subscribe. Wow. Puntahan na yan, puntahan na yan. Ayan, puntahan na yan. After kay J Green, ay pupunta tayo kay... Kanino ba? Kanino tayo pupunta? Okay, next tayo, next. 118 lang yan, Lods, kanina. O, diba? Ang galing. Okay, dito tayo next. Dito tayo next. Honey May tayo, Honey May. Happy, ay naku naman yan. Happy birthday from Biyaherang Ilongga. Ito po yung sasabihin niyo ha, happy birthday from Biyaherang Ilongga. Ayan, puntahan na yan. Okay, next tayo, next. Bukas 18 na lang. Bakit ganon? Hindi naman. Hindi naman sa ganon. Si Buludoy, wala na talaga na si Buludoy. Okay. Ayan. Okay, next tayo. Kuya Bobs. Ay, non-drop pala yan. Ian Salmar tayo, Ian Salmar. Ian Salmar TV. Okay? Dito tayo next. Ian Salmar. Ayan, very good kayong lahat. Nakikita ko kayo. Ayan, nakikita ko ang pagmamahal nyo. Nakikita ko yung pagmamahal nyo. Sobrang higpit ng yakap nyo sa kanila. Sa mga nilalapag ko. Ayan, thank you sa inyo. Huwag nyong sisilipin channel nyo ha, right after maidikit or mailapag. Huwag mo silipin para todo kapit, o diba? Huwag kasing gumamit ng mga ng mga ninja moves. Yung bisita ng bisita, ganon yun yung ninja moves. Huwag pong bibisitahin ang channel kapag nailalapag kayo. Okay, wag pong maging atat na bisitahin ang inyong mga main channel dahil atat din po si Lolong kainin ang mga saging ninyo. Kaya ayan, dyan lang kayo ha, pagpabukas nyo yung pagbisita, ganun po yun. Next tayo, next. Okay, next tayo, dito na tayo. Dito tayo next, dito tayo. Puntahan si ayan ha, si Ian. Next natin, next. Lalablabin po ito ng maayos-ayos.
Ayan. Maayos-ayos. Next natin, next. Alger tayo, Alger. After kay Alger ay pupuntahan si Mika. Pupuntahan si Mika Fernandez after kay Alger. $209. Dito tayo na next kay Mika Fernandez. Tahong ni Carla. Mika tayo, Mika. Ayan, humihinga pa ba? Humihinga? Humihinga pa ba? Para hindi po kayo mahingal palagi kakahabol sa ating mga nilalapag na link, kumain po kayo palagi ng tahong ni Carla. Okay? Kumain kayo palagi ng tahong ni Carla, ha? Para hindi kayo nahingal. Okay? Okay, next natin, next. Ayan, next na natin dyan, after kay Mika Fernandez. Puntahan po ito, puntahan. Puntahan po ito, puntahan. Eros. Eros, pobreng OFW. Eros. Ay, nawala na ba si Eros? Nawala na ba si Eros? Naandyan pa. Turabsoy sa kanya yung main channel niya, yung ninja niya na gamit kanina. Turabsoy. Eros, pobreng OFW, naandyan pa ba? Naandyan pa ba? Kung wala na siya, ay pangalawang ikot tayo para makatapos ka agad. Okay, Eros, wala na ba? Wala, nawala. Eros, pobreng OFW, nawala. Okay. Next tayo, next. Okay, dito tayo, next. Nonon. Puntahan natin to. Lablabin natin, lablabin. May panibagong upload. Okay, lablabin po natin. Okay, nonon tayo next. Nonon. Nangangagat kasi tahong ni Carla Lodi. Asan yung M? Bakit po may M? Asan yung M? Kaya luma yung ano niya. Oo. Nene Beast Vlog. Hello, Megalod Shower Out Host. Hello din sa'yo, Bebe Labs. Ayan, puntahan na yan. Puntahan na yan, puntahan. Okay, next tayo, next. Nene Beast Vlog, ang mechanic po ay manonood ka muna ng 1 minuto and then mag-comment po sa ating nilalapag na video and magdugtong ng Biyaherang Ilongga, like and subscribe bell all, and then balik po kayo sa akin, sabihin kung sino ang inyong pinuntahan at dugtungan ng Bikong Bagong Dikit, dugtungan ng Aikong Lumang Dikit. Okay? Lahat po ng ating nilalapag ay pupuntahan po at walang mag-e-skip ng link. Okay? Didikitan po ang lahat. Next tayo, Joton tayo, Joton. Kung nagets mo po, Nene Beast Vlog, ay akin pong ilalapag ang inyong channel.
Ang nakikita ko lang pong dumidikit at nag-like at nag-comment ang ating ilalapag. Okay, punta na ha. Rrrr. Rrrr. Puntahan na yan, puntahan. Woo! Woo! Okay, next tayo, next. Ayan, puntahan na yan. Lablabin na yan. Okay, puntahan na yan. Puntahan na yan. Next tayo dyan. Ta-da-da-da-da. Oo, original composition yan pagdating kay Joton. Magaling talagang mag-compose. Oo, yung Baby Loves natin, Joton, ay magaling talagang mag-compose yan. Kaya siya po yung mismong nagko-compose ng kanyang mga ginagawang kanta. Yan, puntahan na yan. O, di ba may manok na? Inuumaga na tayo. Umaga na yata, may manok na. Umaga na, may manok na daw. Okay, next tayo, next. Humihinga pa ba? Humihinga? Humihinga pa ba? Manok na pula. Hindi, naihaw na yung manok na pula. Naihaw ko na yung manok na pula, kaya wala na yun sila. Happy birthday from Biyaherang Ilongga. Okay, next tayo, next. Happy Valentine's Day from Biyaherang Ilongga. Dito tayo ha, dito ha. I like to move. I like to move it. Okay, next tayo, next. Okay. Nawala si Nene Vista. Nawawala si Nene. Okay, mag-present muna ulit ha.
Magpapa-present muna ako ulit kasi nawawala na naman ng iba. Nawawala na naman ng iba nang mailapag natin kung sino yung nawawala na naman. Okay? Magpapa-present ako ulit dyan sa mga nawawala. Nako naman yan. Thank you and goodbye talaga sa bananas nyo pag nang-iwan kayo. Okay, Tadsmania, Chanda, Signar, Lay, Leoneta. Okay. Ganito pong gagawin natin. Sabihin nyo yung mga main channel nyo ha. Para malaman natin kung nandyan pa kayo. Okay? Sabihin nyo ang inyong mga main channel. Para ma-check ko dito habang naglalapag ako kung sino pa ang naandyan. Sabihin kung sino ang inyong main channel. Okay? Okay? Sabihin kung ano ang inyong main channel. Sabihin na dalian. Dali. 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 Pinoy Tambayan, mega loud shower out. Ano ang iyong main channel? Dali na po. Para mailapag ko ulit. Eto na tayo. Pangalawang lapag. Tadsmania. Ay, wait lang. Pangalawang lapag tayo. Pangalawang lapag Dali-dali sabihin ka agad ang inyong main channel. Mami Ice TV. Sige po. Eto na. Eto na, puntahan po ito, puntahan. Panonoorin po ha. Mami Ice, meron ka na bang team? Kung wala ka pa pong team, ay mag-message ka sa akin. Eto na. Ayan, puntahan na yan. Bawian ko kayo ng lakatan. Ay hindi, senyorita lang pala. Senyorita. Tawang-tawa si Daddy J. Sa mga walang ka-team, PM is the key. Diba? Ayan. Okay, naandyan si Tadsmania. Naandyan sila. Diba? Ayan, puntahan na po agad ha. Mami Ice TV, puntahan na po kaagad. Bebe Loves ha. Mami Ice TV, puntahan ko ulit ha. Ayan, ipapa-PM po kita mamaya sa akin. Magme-message ka mamaya sa akin after ng LS natin. Okay? Para hindi po, Ayan, okay? Puntahan na po ito, puntahan. Next natin dyan. Pangalawang lapag tayo kay Tadsmania. Okay, naandyan si Tads. 572. Ayan. Okay? Oh my goodness, ang ganda ng kanyang Meron siyang 2,400 views. Okay, dito tayo next. Dito tayo. PM is the key daw, sabi ni Daddy J. Para mapasok kayo sa aking team, napakasaya po ng team namin. Nagmamahalan, naglalablaban at nagsusuportahan ang lahat. Bakit M. Lodi? Hindi siya nakarinig. Dapat P at B lang. Ay, B and I. B pag bagong dikit, I pag lumang dikit. Ganun lang po ha. B pag bagong dikit, I pag lumang dikit. May
Ayan, meron kasing tumawag sa akin. Sorry naman. Sorry naman, may tumawag kasi kaya kailangan kong sagutin. The driver is calling. Okay, next tayo, next. Chanda Signar. Okay, Chanda tayo, Chanda. Iparamdam ko ang inyong pagmamahal, okay? Wala akong kalampungan, Daddy J. Grabe ka. Driver namin yung driver. Grabe si Daddy J. Ang bait-bait ko kaya. Hindi ako nakikipaglampungan kahit kanino. Max! Next tayo, Chanda. Chanda tayo, Chanda. Okay? Chanda na tayo, ha? Wag nang ano. Wag nang tampo-tampo, mga baby loves, ha? Patapos na tayo, eh. Next tayo, Leilianeta. Leilianeta. Grabe si Daddy J, 24/7 ang linya niyan. Oo, kasi sa totoo lang, hindi na ako masyadong natutulog ngayon. Tumatanda na talaga ako. Hindi na ako masyadong natutulog. Kasi busy na ako sa kaka-invite ng kaka-invite. Yes, ganun tayo. Ayan, puntahan na natin si Leilianeta, pangalawang lapa. Nandyan pa rin si ano ha. B pa pag bagong dikit, I pag lumang dikit. Okay? B pag bagong dikit and I pag lumang dikit. Ganun lang po. Hi, Mega Love, shout out! JB Baray. Daddy Bear, hello! Okay, next tayo, next. P pag bagong dikit, I pag lumang dikit. Kiss lagpok. Ayan. Kiss lagpok yan. Okay, next tayo, next. Okay, mabilisan na to, mabilisan na. Yung hininga nyo. Yung mga hininga nyo ay wag nyong anuhin na, wag nyong i-interrupt sa kung ano-ano pa man dyan. Okay? Dito tayo sa pagkikipagdikitan, pangalawang lapag. Mabilisan na tayo ngayon, kaya humugot ng mahaba at mahabang hininga. Okay, next tayo, Leilianeta. Ay, Marjorie pala, Marjorie. Marjorie. Okay, next tayo, next. Marjorie, Marjorie, Marjorie. Ano yan, Daddy J? Ano yan, Daddy J? Antok na ho. Hindi ho. Mabaho yan. Ay, naku, grabe naman siya makamabaho. Sa mga walang kalampungan dyan, tawag lang Deborah, aka Biyaherang Ilongga. Loko ka, Daddy J. Loko si Daddy J. Binubugaw ako. Okay. Joey Bodoso tayo. Joey Bodoso. Okay, Joey Bodoso tayo. Next. Mabilisan lang po umangat ang mga channel nyo pag nandito kayo. Okay? Joey tayo, Joey. Pangalawang lapag. Joey Bodoso. Okay, next na natin, next. Boydex TV, Boydex TV. Pag kayo po ay mahilig sa patatas, nako naman yan.
Boydex tayo, Boydex, ha? Okay? Umihi sa umihi sa orinola, wag na pong lalabas dahil dito na tayo kay Boydex tayo. Boydex tayo. Naandyan pa ba si Daddy Bear? Naandyan pa ba si Daddy Bear? Andyan pa ba? Andyan pa? Andyan pa? Nako naman yan. Hello sa'yo dyan. Jan Arroyo tayo dyan. Arroyo. Jan Arroyo tayo next. Eto na naman tayo. Hindi ko na naman siya makita. Jan Arroyo. It's your turn. Ilapag mo na ang iyong channel. Jan Arroyo. Jan Arroyo. Jan Arroyo, dali na, baby loves. Ilapag mo ang pangalawang video mo. Yung ibang link mo na naman, ha? Ibang link naman. Ayan, puntahan si Jan Arroyo, ha? Andyan na si Jan Arroyo. Ride out tayo next, ride out. Ride out tayo next. Ride out. Puntahan na yan, puntahan. 121. Very good. Si Jan Arroyo, si Ride Out kanina ay nasa 109 lang. Ngayon ay nasa 121. 121. Mega Road Shower out sa 15 million in the house. Ayan, puntahan na yan, puntahan. Next tayo. Ride out, ride out, ride out. Ayan. Na, bumagsak na. Ano daw? Oy, nandyan nga siya. Oo. Andito pa ako, Mama Bear. Hi, Arinola. Si Daddy Bear. Si Daddy J kasi. Si Daddy J nag-o-orinola din yan. Yung orinola niya, pinagtatamnan niya ng patatas. O, diba? Daddy J, tama ba? Next tayo, next. Ride out tayo, ride out. Iron tayo next, iron. Okay, iron tayo next. Iron. Heto na, heto na. Heto na talaga. Iron na tayo, iron. Myling tayo next, Myling. Myling, Gerling. Next tayo next, Myling, my darling. Okay? Puntahan si Iron, tusok-tusukin, iparamdam ang inyong pagmamahal. Myling tayo next, Myling. Iparamdam. Daddy Bear, kamusta ka na? Anong ginagawa mo ngayon dyan, Daddy Bear? Next natin ay may lingerling. Alam nyo na yan. Alam nyo na kung sino ang next kay may lingerling. Natural ang kanyang asawa. Siyempre. Kung ayaw nyong masuntok ng kanyang asawa ay eto na siya. Ilalapag na natin. Next sa kanyang Commander Myling. Okay, next na tayo dyan. Jigs TV. Okay.
Si Jigs. Forty subscribers. Ayan. J Green tayo, J Green. J Green tayo next. Two 30. Kanina ay 218 lang si J Green. Kanina ay nasa 218 lang si J Green. Ngayon ay nasa 230 na siya. So, eto na. Ilalapag na natin. Lablabin nyo to. Tusok-tusukin nyo. Durug-durugin nyo ang like and subscribe the bell ni J Green. Yeah, baby. Yeah, thanks to all Lodi Cakes. Ayan, sana all may Lodi Cakes. Kabuti din dalawang sunod. Oo, kabuti. Kasi mahilig sila sa kabuti. Okay, next tayo. Next. Ian Salmar. Ian Salmar tayo next. Ian Salmar. May paktoy si Lolo. Ano daw yun? May paktoy si Lolo. Ano daw? Ian tayo next. Ian. Patapos na po tayo ha. Patapos na tayo. May factory ng ketchup daw. Ayan. Next tayo. Next, Ian Salmar. And then Mika Fernandez. Mika Fernandez tayo next. Kanina si Mika ay nasa 209 subscribers. Ngayon ay nasa 220 subscribers. Ayan. Okay, next tayo next. Mika. Mika tayo next. Mika. Ako, Lods, ilan na po? Ba't galit? Ba't galit? Nakaisang ikot ka na, Bebe Loves. Nakaisang ikot ka na. Next tayo, next. Mami Ice. Mami Ice tayo next. Mami Ice TV. Mami Ice tayo next. Mami Ice. 518 subscribers. Okay? Mami Ice, mag-message ka po sa akin, Bebe Loves, ha? Ganyan talaga, Bebe Loves. Hayaan mo lang at tataas din talaga yan. Merong positive and negative na sign sa iyong YouTube studio niyan. Kaya huwag kayong mag-alala. Okay? Okay, Mami Ice tayo, Mami. Okay, puntahan si Lolo. Ay, puntahan si Lolo. Puntahan si Mami, ha? Si Lolo lang po ata din ang iiwan. Okay, next tayo, next.
Solo flight po ako. Umpisa. Thank you, host. Ayan. Mag-message ka sa akin, baby love. Heto, mag-message kayo sa akin sa mga walang team, ha? Sa mga walang team, nakapin po. Nakapin. Nakapin po ang ating FB or Messenger link. Ayan. Nakalink. Ano po dyan. Okay? Nakapin po ang ating Messenger. Mag-PM lang po kayo sa akin at matik na po ay mapapasok ko kayo sa aking team. Okay? Mag-message sa akin, mag-message ha. Mami. Okay, next tayo, next. Dito tayo, next, dito. Ay! Dito tayo, next, dito. From the left to the right. Pwede po. Pwede. Tayong mag-add. Okay, pwede po. I-message nyo lang po ako, ha? Okay, next tayo, next. Okay? Puntahan na yan, puntahan. Balik tayo kay Mami. Ibang link ng... Ay! Mami Ice. Balik tayo kay Mami Ice sa last na link niya na to. Magla-log out na tayo next. Mami again. Okay? Pangalawang link ni Mami. And then, log out na tayo. Next, ha? La-ra-ra-ra-ra-yam, la-ra-ra-ra-ra-yam. Opo, i-chat mo po ako. Okay, out na tayo. Log out na tayo next. Okay, thank you everyone. Mag-message sa akin, ha. Okay, lahat po kayo, meron po kayong free play all and free bananas sa akin galing. Okay? Meron po kayong free play all and free bananas sa akin galing. Ayan, thank you sa inyong lahat. At balik po kayo tomorrow, lalong-lalo na po sa ating grand live stream. Sa this coming 29 October, okay? This coming October 29, 2 p.m. po yan. At maraming pa premyo po tayong makukuha dyan. Okay, worth of prizes na 10K. Yes, 10K worth of prizes. Iba-iba po yan na prizes. Kaya mag-join po kayo sa aking live stream. This coming October 29, 2 p.m. Pinas time. Thank you everyone. Kiss na may lagpak. Ayan. Bye-bye. Okay, ang aking habilin palagi bago matulog. Ano ang aking habilin bago matulog? Okay, ano ang aking habilin bago matulog? Mag-kiss muna kayo sa inyong mga jowa labab, syempre. Okay?
After nyo mag-kiss sa mga Jawala Babs nyo, mag-clear history kayo. After nyo mag-clear history, syempre, mag-pray kayo. After nyo mag-pray, matulog na. Ganon po yun. Mag-kiss kay Jawala Babs, mag-clear history, mag-pray, and then syempre matulog na. Ano? Kiss na lagpak ulit. Okay, bye-bye everyone. Thank you everyone. Bye, madam. Bye. Good night everyone. Ingat, Mama Bear. Oh, naman. Thank you, Daddy Bear, Papa Bear. Love, love, love. Thank you, everyone. Bukas ulit ha, kita-kits tayo. Huwag kayong mawawala. Lalong-lalo na sa ating Grand Live Stream. Bye! Okay, uuwi na rin ako. Yes, of course. Uuwi na rin ako. Gusto nyo pa ng kiss with lagpok? Ano ba yan? Kiss lagpok with feelings? Gusto nyo pa? Ay, nako naman yan. Kapagod naman. Kapagod naman. Napapagod na si host. Kiss with lagpok daw ulit. And with feelings pa. Ayan. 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 O, diba? Ang dami na nun, ha? Okay na. Okay na. Happy? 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 Happy na ba? Bye! Pinagloloko niyo ako. Bakit isa pa? Pinagloloko niyo talaga ako. Grabe kayo. Bye everyone. Good night. And see you again tomorrow. Same time tayo, 10:30 p.m. Pinas time.